Masama ba ang concert? Hindi. Kailangan din ng tao ang saya. Kailangan ng pahinga. At kung maayos ang plano, nakakatulong ang event sa turismo, sa ating mga vendor, tricycle driver, mga food seller, at yung mga local businesses. Pero ang tanong, sapat ba ang pa-event para solusyonan ang kahirapan? Kung may budget sa stage, pero kulang ang gamot sa health center. Kung may mga celebrity guest, pero hirap pa rin ang magsasaka. Kung may mga fireworks, pero lubak pa rin ang daan. Kung mas kilala ang leader sa pa-event kaysa sa serbisyo. May karapatan ang tao na magtanong. Pwede tayong magsaya, pero dapat marunong din tayo magsuri. Dahil ang tunay na serbisyo, hindi natatapos kapag natapos ang tugtog. Masaya ang concert, pero mas mahalaga ang serbisyo ramdam ng kahit wala ng music. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Joseph at welcome po ulit dito sa ating Sari-Sari Store Mini Podcast. Ang tambayan kung saan hindi fancy ang setup pero totoo ang pinag-uusapan. May kape na tayo ngayon, may mga soft drinks, may mga cracker, may mga listahan ng utang sa dingding. May dumadaan ng mga tricycle at syempre, may usapan. Ngayon ang topic ito ay concert versus serbisyo. Sapat ba ang pa-event? Pero bago tayo magsimula, gusto ko sanang maging malinaw sa umpisa pa lang para walang misunderstanding pagdating sa kalaliman ng usapan. Hindi natin sinasabing masama ang concert. Hindi natin sinasabing bawal magsaya. Hindi natin sinasabing walang silbi ang piyesta, ang festival, ang tourism event. Kasi kailangan nila yung tao magpahinga, kailangan na ng kultura, kailangan ng selebrasyon. Iyon ay bahagi ng ating pagkatao bilang Pilipino at lalong-lalo na bilang mga Bicolano. Kilala tayo sa init ng ating pagtanggap at sigla ng ating mga okasyon. Pero, at ito ang malaking pero, may tanong na hindi natin dapat takasan. Kapag mahal ang bigas, kapag hirap ang magsasaka, kapag kulang ang trabaho, kapag mahina ang health services, kapag walang malinaw na plano para sa ekonomiya ng ating bayan. Sapat ba ang pa-event? Masaya ang gabi ng concert, pero kinabukasan, mahal pa rin ba ang isda? Wala pa rin bang trabaho? Lubag pa rin ba ang daan? Kapos pa rin ba ang health center? Yun ang pag-uusapan natin at hindi ito usapan ng away. Ito ay usapan ng priority, balance, transparency at serbisyo. Iniimbitahan ko po kayo sumali at mag-subscribe sa ating YouTube channel sa Buhay Sari-Sari BSS TV. Sa ating Facebook page naman po, paki-follow na rin po para masabaybay ninyo ang ating mga bagong video at updates. Bilang pagkapasalamat sa inyong suporta at pagtangkilik, sisikapin ko pong makagawa ng mga mas makabuluhang, mapakipakinabang at inspiradong content para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta. God bless po sa ating lahat. Simulan natin ang tamang basihan. Masama ba ang concert? Siyempre ang sagot hindi. Hindi tayo makakapagsalita ng maayos tungkol sa mga problemang ito kung hindi natin kinikilala ang magandang dulot ng mga event. Una, nagbibigay ito ng pahinga sa tao. Pagod ang karamihan sa atin, sa trabaho, sa presyo ng bilihin, sa utang, sa stress sa mga pang-araw-araw, ang aliw na hindi luho. Isa rin itong pangangailangan ng tao. Pangalawa, nakakatulong ito sa turismo. Kapag may malaking event, may pumupuntang bisita mula sa ibang lugar. May kumakain sa karihan, may bumibili ng mga paninda, may sumasakay sa mga tricycle, may nagbubuk ng mga hotel at lodging. Gumagalaw ang pera. Tatlo, nagpapalakas ito ng lokal na pagkakakilanlan. Ang maayos na festival ay pwedeng maging ang showcase ng kultura, pagkain, musika, produkto,
at talento ng isang lugar. Ito ay importante para sa pride at para sa branding ng komunidad. Ika-4, may economic activity. Kahit pansamantala, kumikita ang mga vendors, mga food sellers, transport worker, yung security personnel, at local performers. May kilos na pera na kahit ilang araw lang. Kaya ulit, malinaw. May halaga ang event. May lugar ang concert. Hindi sila makalaban. Pero, ngayon, nagsisimula ang tunay na usapan. Ang event ay tulong, hindi solusyon. Nandito ang pagkakaiba ng kailangan nating maintindihan. Ang concert, isang gabi, isang araw. Ang trabaho, kailangan buwan-buwan. Ang festival, seasonal. Ang serbisyo ng kalusugan, kailangan araw-araw. Ang entertainment, nakakapagpasaya. Ang isang maayos na programa, nakapagpabago ng buhay. Hindi dapat umikot ang buong pamumuno na kung gaano kasaya ang event. Dapat umiikot ito sa kung gaano na ibabago ang buhay ng ordinaryong tao. Ngayon, tanungin natin, kailan nagiging problema ang pa-event? Nagiging problema ito kapag ginagamit ang kasiyahan para itago ang kakulangan. Kapag maraming pa-concert pero kulang ang trabaho. Kapag maraming pa-festival pero ang hirap ang magsaksaka. Kapag malakas ang mga stage light pero mahina ang health services. Kapag may fireworks pero walang malino na plano para sa presyo ng bilihin. Kapag may celebrity guest pero walang suportang maliliit na negosyante. Natural lang na magtanong ang mamamayan. May budget sa event, pero bakit walang gamot sa health center? May pa-concert, pero bakit sira pa rin ang daan? May pa-celebrity, pero bakit delayed pa rin ang mga ayuda? May pa-festival, pero bakit walang trabaho pagkatapos? Ang mga tanong na iyan, hindi iyon pagiging mapanira. Iyon ay pagiging mamamayan. Hindi ibig sabihin kapag nagtanong ka, kontra ka sa okasyon. Hindi ibig sabihin kapag pumupuna ka, killjoy ka na agad. Hindi naman siguro ibig sabihin kapag hinahanap mo ang serbisyo, ayaw mo ng selebrasyon. Ang ibig sabihin lang, gusto mong may tamang prioridad ang mga namumuno. Simple lang ang logic dito sa sari-sari store. Kung may pera kang panghanda sa piyesta, pero wala kang pambili ng gamot sa anak mo, may mali sa priority. Kung may pera kang pang sound system, pero wala kang pangbayad sa kuryente, ay talagang may kailangan mayayusin ka. Yan din sa gobyerno. Lalo na tayo bilang mga Bicolano. Buwan ng Mayo, puro pista sa bawat barangay. Hindi yon masama sa sarili nito. Pero kailangan may balanse. Kailangan malinaw ang pondo. Kailangan hindi natatabunan ang mga basic services sa ingay ng mga pa-event. Ang concert, magandang dagdag. Hindi dapat maging kapalit. Dito sa tindahan, maririnig mo ang tunay na kwento ng komunidad. May tugtog sa plaza, may ilaw, may stage, may artista, may saya. Pero dito sa kanto, may bumibili pa rin ng tingi-tingi. Nangungutang pa rin ng bigas. May nanay na nagkakalkula na kung saan kasya ang pera ng sa ulam. May tatay na naghahanap ng dagdag na pasada. May estudyante na kulang sa pamasahe. May mamagsasaka na hindi alam kung saan ibibintang ani. Ang mga taong ito, nandun sa concert. Natuwa rin sila. Pero pagkatapos ng gabi ng saya, bumalik sila sa kanilang katotohanan. Kaya ang tamang tanong, hindi lang masaya ba ang event? Tamang tanong, ano nangyari sa buhay ng taong iyon pagkatapos ng event? May trabaho na ba siya ngayon? May livelihood ba? May health program ba ang komunidad? May suporta ba ang kanyang kabuhayan? Kasi, ang saya na walang kasunod na solusyon, parang soft drinks. Masarap habang malamig,
Pero pagkatapos, balik ulit ang gutom kung wala talagang pagkain. Pag-usapan natin ang isa sa pinakamahalagang distinction sa episode na ito. Ang pagkakaiba ng event at real economy. Ang event economy ay yung biglang sigla kapag may okasyon. Maraming tao, maraming vendor. Maganda ang sales, aktibo ang transport, puno ang kainan. Maganda ang social post at may tourism buzz. May halaga yan. Pero ang real economy ay ang negosyong bukas kahit walang festival. Ang magsasakang may siguradong buyer kahit hindi pista sa season. Ang mangingisdang may cold storage at makatarungang presyo. Ang tindahan na may customer buong taon. Hindi lang tuwing may event. Ang health services na gumagana kahit walang kamera. Ang kalsadang maayos kahit walang bisita. Ang trabaho na regular. Hindi lang kontrata o pitch hand tuwing may okasyon. Ang event economy ay para siyang kidlat at ang real economy ay parang apoy. Ang kidlat, liwanag na sandali, pero mabilis mawala. Ang apoy, tumatagal, nagbibigay ng init, nagpapanatili ng buhay. Kapag sinabi ng isang opisyal na nakatulong ang festival sa ekonomiya, kailangan natin itanong ng mas malalim. Short term lang ba o long term? Kumita ang vendor sa loob ng 3 araw, maganda. Pero pagkatapos ng event, bumalik ba siya sa dating hirap? Napuno ang hotel ng isang weekend. Maganda. Pero may sustainable tourism plan ba pagkatapos? Pero may negosyo nabuo ba? May investor bang dumating? May trabaho bang nagdadagdagan? May local product bang nang bigyan ng market? Kasi dapat hindi lang ang tanong ay maraming tao na pumunta. Dapat ang tanong, ano ang naiwan pagkatapos? May bagong kabuhayan ba? May market linkage ba? May infrastructure improvement ba? Transparent na ulat sa gastos at balik sa komunidad? Kasi kung ang event ay puro gastos at publicity, pero walang long-term return, yun ang dapat pag-usapan. Hindi lahat ng crowd ay development. Hindi lahat ng trending ay progreso. Hindi lahat ng masayang gabi ay asenso. Minsan, magandang palabas lang talaga siya. At kung public fund ang ginagamit, mas lalong kailangan ng malino na sagot. Pag-usapan natin ang salitang hindi gusto ng maraming opisyal marinig, ang budget. Kapag public event, lalo na kung may government involvement, may mga tanong na karapatan ng bawat mamamayan na itanong. Saan galing ang pondo? Magkano ang gastos? Sino ang supplier? Sino ang artista? Magkano ang production? May bidding ba? May sponsorship ba? Ano ang ibinibigay sa komunidad? May report ba? At nais kong bigyan din ito. Hindi ito paninira. Ito ay transparency. Kung sariling pera ng private organizer, ibang usapan yon. Pero kung pondo ng bayan, karapatan ng tao ang magtanong. Dahil ang pondo ng bayan ay hindi magic money. Kalang yun sa buhis, sa mga fees, sa mga resources ng publiko. Kaya kapag gumagastos ang sa event, dapat kayang ipaliwanag. Bakit ito ang priority ngayon? Ano ang layunin? Turismo, kultura, kabuhayan. Sino ang matutulungan? Paano susukatin ang tagumpay? Mayroon bang mas urgent na pangangailangan na hindi natugunan? Halimbawa, kung milyon ang ginastos sa isang event, natural lang na maisip ng ordinaryong tao, ilang health worker na sana yon, ilang gamot, ilang farm equipment, ilang scholarship, ilang livelihood, starter kit, ilang kalsada o drainage ang maayos. Hindi ibig sabihin automatic na mali ang event. Pero ang kailangan ipakita na hindi pinapabayaan ang mas basic na pangangailangan. Ang tamang sitwasyon ay hindi may budget na sa stage, pero walang budget sa serbisyo. Ang tamang sitwasyon ay may celebration at may serbisyo pa rin.
may pista, ay may livelihood support. May tourism, may farmer support. May entertainment, ay may health program. May pa-event, may long-term economic plan. Yun ang tinatawag nating balance. Para maganganap ang ating usapan, kailangan din nating pag-usapan ang mga solusyon, hindi lang ang problema. Kung gagawin ng tama ang event, ay pwedeng maging tunay na platform ng kabuhayan, hindi lang palabas. Halimbawa, bagong event, isama ang local vendors, hindi lang malalaking concessionaire, kundi ang maliliit na negosyante, mga food seller, farmers, group cooperative, yung mga home-based entrepreneur. Pwedeng may farmers, market kasabay ng festival. Pwedeng may trade fair para sa mga local product. Pwedeng may mga booth para sa mga local craft and arts. Pwedeng may mga job fair kasabay ng concert. Pwedeng may health services booth, libre ang check-up, libre gamot. Pwedeng may skills registration o livelihood orientation. Pwedeng may tourism package na ikinonekta ang visitor sa mga local guide at homestay. Ibig sabihin, hindi lang concert, event na may economic and social purpose. Hindi lang pumupunta ang tao para manood. May binili silang local product. May nakilalang mga local businesses. May na-promote na tourism site. At may na-connect na farmer sa buyer. May mga kabataan na nakapag-register sa mga trainings. At may small entrepreneur na nakabinta at nakalusot kahit sa isang araw. Yan ang event na may layunin. Pero kung ang event ay puro stage, puro celebrity, puro fireworks, at puro political branding, at ang mga local vendors ay nasa gilid lang o wala talaga, sayang ang malaking pagkakataon. Kaya ang tamang tanong para sa bawat public event, sino ang tunay na nakikinabang? Ang local vendors ba? Ang farmers ba? Ang mga drivers at transport worker ba? Ang mga maliliit nating negosyante? Ang karaniwang turista na pumupunta? O iilang supplier lang at iilang koneksyon ng mga mas makapangyarihan? Kung ang public event, dapat public serving din. Hindi lang public facing para sa camera. Ito ang pinaka-core ng mensahe ng episode na ito. Ang puntong gusto kong manatili sa isip ninyo pagkatapos ng pakikinig. Ang concert ay pwedeng makatulong, pero hindi ito dapat maging kapalit ng serbisyo. Hindi siya kapalit ng trabaho, hindi siya kapalit ng healthcare, hindi siya kapalit ng suporta ng magsasaka, hindi siya kapalit ng maayos ng mga kalsada, hindi siya kapalit ng mga disaster preparedness, hindi siya kapalit ng pangmatagalang plano para sa ekonomiya. At ito ang dahilan dahil ang pangangailangan ng tao ay hindi seasonalidad. Araw-araw may gastos ang ating mga pamilya. At ang lahat ng iyon, hindi nare-resolba ng isang magandang gabi ng concert. Kaya kung isang leader o gobyerno na may mas kilala sa kanilang pa-event kaysa sa kanilang serbisyo, may dahilan para magtanong ang mamamayan. Hindi dahil bawal magsaya. Di dahil hindi dapat ang saya ang panakip sa mga kakulangan sa serbisyo. Ngayon, ano ang papel natin sa lahat ng ito? Una, huwag maging automatic hater. Hindi porket may event, mali na agad. Tingnan natin ang purpose, ang budget, ang timing, ang impact. Suriin bago humusga. Pangalawa, kasi porke masaya ang event, okay na lahat. Hindi sapat ang kasiyahan bilang sukatan ng mabuting pamamahala. At ito ang gusto kong bigyan ng diin. Hindi magkaaway ang magsaya at ang magtanong. Pwede tayong mag-enjoy sa concert at magtanong tungkol sa serbisyo. Pwede tayong dumalo sa mga festival at humingi ng transparency. Pwede tayong sumuporta sa turismo at mag-demand ng mga healthcare. Pwede tayong pumalakpak at humingi ng mga accountability. Ang matinong mamamayan ay dalawa ang ginagawa ng sabay, nakikilahok at nagtatanong. Pangatlo, huwag maging biktima ng spektakal.
Kapag malakas ang ilaw, malakas ang tugtog, maraming artista, maraming crowd. Madaling maramdaman umuunlad na ang lugar. Pero wag tayong madala sa ilusyon ng progreso. Pagkatapos ng event, tingnan ang tunay na kalagayan. May trabaho ba? May bumababang presyo ba? May mabilis na bang ayuda? Mas ligtas na komunidad na ba? Mas gumagaling na health center na ba? At doon natin sukatin ang tunay na epekto. Dito sa sari-sari store, simple lang ang usapan. Kapag may festival, masaya, may tao, may binta, may kwento, may litrato, may mga alaala. Pero pagkatapos ng saya, andyan pa rin ang totoong buhay. May utang pa rin sa tindahan, may bigas pa rin mahal, may kuryente pa rin pabayaran, may gamot pa rin bibilhin, may anak pa rin papasok sa school, may trabaho pa rin ng gulang. Ang magsasaka pa rin naghihintay ng suporta. Kaya ang tamang tanong, masama ba ang concert? Ang tamang tanong, ano ang kasunod ng concert? Kung ang kasunod ng livelihood program, tourism plan, mga local support business, mga local business support, health services, trabaho, at malinaw direksyon ng ekonomiya, maganda, sulit ang event. Pero kung ang kasunod ay wala, at balik lang ulit sa dating problema, kung ganoon, ang event ay naging pampalubag loob lang. Masaya sandali pero hindi solusyon. At yun ang hindi natin dapat kalimutan. Ako si Joseph at ito ang ating Sari-Sari Store Mini Podcast episode, Concert versus Serbisyo. Sapat nga ba ang pa-event? Maraming salamat sa pakikinig. Kung may opinion kayo, ilagay sa comment section. Usap tayo ng may respeto, may basihan, at may malasakit sa isa't isa. Dahil ang tunay na usapang bayan, hindi chismis. Ito ay usapan tungkol sa buhay, kabuhayan, at kinabukasan ng ating komunidad. Hanggang sa susunod na tambayan, at ingat kayo palagi. At tandaan, masaya ang concert, pero mas malaga ang serbisyong ramdam kahit wala ng tugtog. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, paki-like, share at follow para sa mga susunod pang usapang may isa-isay. Dito sa ating munting tambayan, simpleng usapan pero tunay ang pinag-uusapan. Salamat, see you next episode.